Year's Eve celebration dito sa Mars pa More. At kasama pa rin natin si Pars Carl na pinakita sa atin kanina ang nakakabilib niyang Gundam costume. Carl, gaano ka na katagal gumagawa ng cosplay at itong Gundam costume na ito? Sa cosplay po, I'm already 21 years na po. Sa Gundam cosplay, 16 years na po. 16 years? Opo. Gaano katagal at gaano kahirap gumawa ng isang detalyadong Gundam costume pareho nito? Standard po is 1 month. Sa ito, challenge ko po sarili ko for 1 week. This is 1 week po. Ito bago. 1 week? Naku naman, ha? Opo. Okay, but thank you very much, ha? At marami ka na-inspire dito sa ginagawa mo. And thank you very much for being with us today. Thank you po. Okay? Oo, at sure kaming maraming mga bata ang na-inspire ng mga mecha na yan para tumangkad. Kaya, sabi nga nila, di ba, kung gusto mong tumangkad, kailangan tumalon ka kapag every New Year. Yes, sabi nila yan. And that's exactly what we need to do para manalo sa Mars Magaling Challenge natin today na talon-talon sa bagong taon. Oh, okay, so paano ba ito? Ito, meron tayong dalawang team, no? Team Mars versus Team Guests. Okay. Bawat member may timba sa ulo na may lamang mga ping-pong balls. Okay. Ang task natin ay mag-jump back and forth dito sa lubid na nakikita natin sa ating gitna. Okay. Ang hawak ng lubid kung sino kami, yung kalaban, kung Yes. tapos kayong tatalon. Ang goal natin napakasimple. Pinaka-konting bolang mahuhulog dito sa timba sa ulo natin Okay. will win the game. We have 30 seconds each. Okay. So mas Dun sa maraming pagtalon. matira sa timba, yun yung panalo. Yun ang panalo. Kaya good luck, guys. Let's go. Simulan natin to. Siyempre, Hoy! mauna na Sila. Basta tayo muna ang mag-ano. Tayo muna. Sino muna sa atin? Si Kiray muna kasi siya yung... Lagi na lang ako. Kayo kailangan tumagtalan. Ako yung daw may kailangan 30 seconds Oh, wait, each, wait, ah. wait. Wait dito. 30 seconds for each Oh. person. On my count, okay? Timer Go, Kira. starts now. Feet together. Feet together, feet Feet together. together, feet together. Up, feet up. Ay! Ay, Feet up, feet together. Up, feet together. Kiray, By feet jumping. together. Uy! Kiray, feet together. Ang taas kasi sa akin. Akala mo lang mataas, maliit ka lang, hindi mataas. Oo. Nasa kailangan mo yan, Kiray. Kailangan mo yan. Okay, how many seconds more to go, guys? 4, 3, 2, 1. Tapos, Marsa, Ang isa taas! lang. Ang sakit! Very good ka. Okay, next. Very good, next. Ako na. Sonia. Okay lang po ba Sonia. Oo, magpaka. Ay, tayo. Naku, nagpaan na. Yari tayo As a dito. grade school player, ready and Ready, get set, go! Don't jump! Masyado. Tama yan. Yeah, feet together. Up, feet together. Oo, may ka nag-stick together ate. Hindi niyo papahirap eh. Yarn! Okay. Yarn! Okay. Alam mo kaya walang nahuhulog dyan? Kasi wala nang laman. Wala na. yan. Pero don't give up. 4, 3, 2, okay. Okay. Naku, Manolo, good luck to you. Ready? One, Timer starts now. Mahirap Wala na. Wala na, ubus na agad. talaga. Mahirap dito. Go, Manolo, you can do it. Yeah, nice one. Very good, Jump rope Manolo. talaga kasi ako eh. Ano, may time na. Konti pa. Go, 7, Noski. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, nice one. Yay! Huwag Round na second. tayo magbilangan ng mga bola. Okay. Okay, doon ka sa kabila. Huwag mo kikiray. Kuya Kim, ang Hoy, ako kay Kuya Kim! Ako kay Kuya Kim! Ako kay Kuya Kim. turn look down, Kuya. 1, 2. Hindi pwede mo na! Game. Ready, Kuya? Teka muna, Your 30 sa kabila ko harap. start. Sa akin ka umarap! Gusto ko maganda yung mga view ko. Hoy! Ready and go! Oh. Nice one, Pinky. Nice, Kuya! Wala na, wala na. Wait, wait lang. Wala na. Ang bagal tumalon. Kuya Kim! Taray! Tumatalon sa hangin. Ang bagal tumalon! Oh! Ang bigat kasi ng boots eh.
Ito yung boots. Okay, ako na kasi si Mars yung magpapanalo. Akala mo Go, madali Mars, ah. Grabe, Mars Oo, ah. para sa'yo yung pressure. Go, Mars, come here. Okay, Mars, just look down. Get up. Nice one, Mars. Nice one, Mars. Ala. Go. Nice one, Mars. Oh, no. Nice one, Mars. Good job, good job. Nice, One by Mars. one task. Wow! Be together, Mars! Be together, Mars! Ang dami na hulog! Hindi. Konti lang yan, Mars. Please lang. Okay, yeah. Go, Mars! 1, 2, 3. Good job. Good job, Ian. Op. Okay, Mars. Kaya mag-adjust. Hindi ako mag-adjust. Kaya mo ganyan. Yan! Kaya mo ganyan sa kanya. Nice one, girls! Yan! Sabi ko sa inyo, napaka-competitive din yan. Ayan. Ano naman, look at the focus on her face. Nag-advise pa yan, Mars. Pag tumalong ka, wag mo igagalaw yung ulo mo. Five. Pre-practice nyo to kahapon pa eh. Yes! Oh, bilangan. Okay. Basta we'll count in total kung sino yung pinakamarami, collectively. 81 in total. Ang dami. 81. Good job, team guests! At syempre, meron Yay! Alam niyo na kung sino nagtatalo sa inyo!